So yun guys, dumating na ang ating pinagawang Cubo Box 8 inches. Napakaganda ng kanyang kahoy. Sobrang solid. Yan, bali ito pinagawa ko pala ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Ang iloload ko dito ay Crown JH890, 900 watts. Yan, napakaganda. Sobrang solid ng kanyang pagkakagawa. Yan. Bali guys, abangan natin nung soundcheck natin pag dumating na yung aking in-order na speaker, Jackhammer 890 ng Crown. Yan. Napakaganda. Abangan natin ang ating pang soundcheck. Maraming salamat guys.